ako ng tubig. Lagay ko itong karne. Papalambutin. Lagyan ko ng soap. Guys, para mabango, lalagyan ko siya ng bay leaf. Takpan ulit. So, ayan guys. After 1 hour, test natin. So, ito guys, yung karne. Hiwa-hiwain natin. Ayan. Hindi siya masyadong overcook, which is good. Ayan. Kasi kung masyado overcook siya guys, madudurog pag hinati natin, di ba? So, ayan siya. Oo. Ayan. Ito pa. Ayan, tapos na guys. Ayan naman guys, ilalagay natin sa fry pan. Ayan. Ang haba ng So, ayan guys, nasa fry pan na siya. Ayan natin siya guys ng tuyo para medyo maalat. Lagyan din natin siya ng pepper. Black pepper. Garlic. 1 tablespoon. Din natin siya ng 1 tablespoon of oyster sauce. Bay leaf. Ayan, lagyan natin ng bay leaf. Ayan, ang pangsasabaw natin ay Pepsi, Cola, or Coke. Ayan. Saan muna natin yung Coke? Ano ba to? Sandali guys. Hindi mabuksan. Ho-ho. So, ayan. Lalagyan natin ng Coke ngayon. Kaya maghahalo ang tamis at alat niya. Then, ayan guys, nangalahati yung Pepsi. Ano natin yung stove. Ayan siya guys. Inaantay natin na maano yung Coke. Mag-dry. Ano-anohin lang natin. So, ayan guys. Paubos na yung mantika. Ay, yung tubig pala. Hindi mantika. So, ayan. Ang sarap.
Yummy, yummy. Yummy, yummy. Thank you for watching. See you on my next vlog.